3, 2, 1. Lumitong ka. Sige. Ako yung irot. Maestro. Masok. Bal sila ng kal. Sabat-sabat. Walang diwali-wali di sino. Ano ba ka? Kamo isang sabat yung irot ni Sulay. Agay kayo. Abay yan. At titiwati sa mga kal. Ay, nag-iro. Agurin ka siya mamut ang tulbubot. Umapalak mo. Ay, agurin ka. Nuni Suling, inig ka ng sikat na si Kamot. Dito'y pagbibiyag tubig. Nakaw. Ang kamadanagan. Ang agitarong ni Ingay. Ang agitarong. Ni agurin ka angkol. Sumapli mo ta sa garo mo. Matibes. Kumita. Ano niya mo? Apo minatayan. Tumawa taman tilaiter. Apa yan? Sigya ba jisang aw na agapoy. Guwag. Guwag. Iya tangan ta ka. Awan. Mais na paso. Aguray ka Suling. Kaput ka bakan tukot agdung gano. Basta. Anong kaman na? Ito ya mo lolo nang baka malnawang ka, gutok ka. Nabanag nagpasya. Hindi pala sa nabanag nagpasya. Hindi pala sa aguray ka man. Apa yan? Ang mga pagbitinan at ati susok. Kung tilungon datoy. Awan pagkaputan na. Awan tan sisik na datoy. Oske, kapul. Nabisibisan na tanang ko. Nabisibisan na. May nabisibisan. Nabanat ng pasyar kuna na. Ay bubot dumaron ka. Dumaron ka ditoy. Bubot ka at tugaw ka. Nabangking bangka. Bangking tilata. Tugaw. Kanya magtitugaw. Unay mo ti panang tiritir mo dati susok. Di bubot. Ang maangar ka ibon. Abon datoy ta utang. No cash ibon. No utang abon. Jika di mo tan maniingin ibon. Tumugaw ka garot sit. Apay asa. Ako lagi. May karon ganito ko kung nagdamay. Nagbiyak ka pa ilahan, agnas ka. Ini ka maulong. Kasta. Ay mababainat. Ini ka maulong. Ay mababainat. Ako rin kakikitang lagal ko papispisan ako ni Gimason mo ditugkal. Ang talbobot ko na di kansyon inigamak ulo apay ngay tapan na mo papispisan. Apay papispisan mabubot ay bubong. Pinapusan na lang. Sa nay mabud nga kasjay nay. Sige mamumot unay angkol nagrangkas ka mo. Inigamak ulo muna na. Inigamak ulo. Nyati babati ulo ng kalbubaut. Ay duwa ti ulo. Di ulo nga kainig gamang na mga ulo-ulo. Linawin nyo ata. Kamadanagan, madanong tayo sa grammar. Pastin-skin grammar. Pastin-skin grammar. Ang moment ang halang. We can mag-graduation. Dito tayo yung timuging best. Muging. Dito tiniplaka mo nila. Nagtatangkon na kita dakulak. Ay, si Kansamo, binalsa mo ni Ian G. Di Guzman. Ay, Villanueva. Pati Ian Di Guzman tarantoy. Alam mo man ang gala. Na medyo naariwang ka, sublat mo ningin mo siya. Inigamak muging. Ay, nababarina. Inunwak timuging. Ay, nababarina. Naalis ka. Inigamak muging. Inigamak muging. Ay, siya ka ba? Tay, kaglis na di, ma. Ay, kaglis na. Pagaya mo, ma. Butchok. Abay, nawiyawang. Ang butchok na kawater dyan. Water dyan, madi. Tura ba?
Inya. Garong ka, nakarkaro ka mambetot. Inya ti babati muging ni Bubo. Timid nga sigot. 53 anyos ka, nagsasanga ta urumumon, di ka pa yung parting bagbag. Agong paymot abuba. Hindi tayo paymot ani agong, mga mabali. Ay, tatay, ako nga mo ngay papili din si kami. Naglabaga pa yung tarupam niyo, kasla ka kinirong nga lagdaw. Ay, di tayo agong. Inigamang agong. Agong. Sulay! Aba, nagangsag! Miss Buka? Nakang ka nagpa-uy-oy. Punasa. Ante punasa. No, Miss Buka gamin dapat prihan. Kasta na tita ukradong. Ukradong ka ukradong. Mabali lang. Inigamat agong. Agong nga dugdugdog. Inigamat agong. Agong nga dugdugdog. Ikaw mga mga pitikaw. Inigamat agong. Mga pitikaw. Inigamat agong. Agong nga dugdugdog. Inya. Among nga namang sakit na. Nasakit kaw. Di naman ang didugong na niya sakit na. Napkat, diabetes. Taka ka nagkamali. Napkat diabetes. Tinapkat. Haan. Kidney. Rama naman didugong mo. Tibangir. Nya. Lapait. Ay, apro. Madonsilya. Kami Rama naman diradiin. didugong niya na. Ramanaktakin niya. Nya. Daraman alisem. At the ulcer mo. Siya man ang rama. Eh. Ay, ako ng raman na. Ngay nga raw. Komplikasyon. Na! Ialis yung dating kanupe. Ang sakit ng komplikasyon. Nyagay ka raw. Cancer. Cancer. Cancer What pala yun kind daw. of cancer? Cancer tibusa. Ay, yun lang. Ang amagasan dahil tayo Wala sa dokta. amagasan. Ay, tita timid yun. Timid. Inigamang timid. Ay mababalina. Inigamang timid. Amo kami pitsa. Balina. Inigamang timid. Tulala. Ay, na. Deslogan mo natin timid ka. Inigamang timid. Ay mababalina. Ano ba na? Bubaw na. Napunta ko dito mga atid dukot. Mabitala di kamurok kita may pulagin ko tangiwa mo ginana na. Bubaw. Inya ti sumarno ti timid mo ngay mal. Makabagkalat ti kolektor. Sika nga ingay. Sika nga kanya ti mapagkal mo. Sakti pagklan yun, dati tagyuwa kanya nga lugaw. Ay, ang kamadanagan. Well, At dati lungon me. when? Diyan ka mo lang na size mo. Basta kumanay aming kiniingin. Ay, nakay mo nga sawon. Siyempre, so na pagdasalan, di bukal mo, dilalay nga. Oo. Madidato. Yung sa pag-iitipan na dirasa na. Sabi, kamalunggas ka bakla dito yun. Sige, Mansaw. Inigamat tungod. Ay, Basta lang. inigamat tungod. Ay, mababalina. Inigamat tungod. Dati mo, nagadunga i-request na kami nga audience mi dati pa eh. Kasi lang pagmulagat nga ukal. Pata ko mental, makutututa ko. Tukal mo dati lang kay Bubaw. Inigamat tungod. Kas ka lang. Ay, adayo ka pa, ay ayatan. Inigamat tungod. Ay, Stop! inyati babat tungod. Ito barukong. Dari kan barukong. Kadanon mo dati pagtibiyag ti ubing Bubaw. At pili ka. Inya kaya mo, petroleum jelly, winutire black. Conforme, basta pagayat mo bata. Oh, pagay. Kasi ang kalbubot na eh. Siripam, takno mamati kang natakargana. Tiyan yung matitiyunin. Pagago yung data. Nakita man dahil, inya kulay di mo ngayon na. Tanawang manan.
Talaga sip-sipan. Wah! Sip-sip naman. May ako ng tulay, ligubot. Tama. Dati ang tala, nung niya tinaramid ko tabarukong mo, isumat karamid ang jibarukong niya. Dahil. Sa kamalyo ah. Inigama barukong ay naba Nagariya. Inigama barukong Animal ka kas nga ka matimanaw. Inigama barukong siya. Inigama barukong Ay, maday, hangas jay. Limang aramas Wow, limang aramas. Hanla nga bibitin ng bubong, narigat di mabibitin na sakit tipos. Oh. Inigama barukong Ramasan mo. May isa lang! May nagturusok ka mo. May isa lang ah. Kasi burger by one take one. May sabay lang akal. May sabay lang. Tahanan mo talaga nga dua. Inigama barukong Ay, silang bus-bus ninyo. Ito ba rin? Inigama barukong kunana ay adayu kapay ay ayatan. Inig ka magparukong. Nagadua. Yugyugang. Ay napag. Amal ka, mapunting mo di mo. Ay, kuti pa maiyam. Dati may isa. Kinaot-kot barukong. Wow, indak na mo yan. Imbuilo na nga talaga. Nag-dribble ka pa yung mata. Dribble mo. Hop. Sige. Inigamak barukong. Dako, dak. Itang mo. Ay, maba. Ang tagatara mo na. Ano ba? Kung pangaltaw dati brako. Inigamak. Lumabas na dati ang tubuong na. Di bangin. Hindi mo bangin. Ay, nababahilan. Di patama. Kinagat-kot barukong. Una na. Kagataw. Paturay mo di ba pusit ang buhay na. Na? Ang kamadanagan, hindi ka kita raw. Kinagat-kot. Sublin. O sige doon. Kinagat-kot. Isumo na kalaking multi-manok sa Okay. sige. Kinagat-kot barukong. Manyakis ka kanong kunana. Kinagat-kot barukong. Nagatang ko ka. Ilong muna sila eh. Ay adayu kapay ay ayatan. Inungwak barukong. Oo nga, dito tingnan. Tangulatang na bes. Inungwak barukong. Ito nga. Tingnan, di mga dito. Inong. Basta. Basta ka. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isakita mo talaga si kamarang ganda. Natayon! Dito yung ano dapat pagsubukan mo. 9, 10. Oh! Limito, manibubog. Basta ka pala ng Tarzana. Sos! Minapaw. Bakaros. Kas lang kay bubo ka piya di mulangan. Kanya ti babati baro ka. Ito nga tayo. Ting nga tayo ka noon. Lapsanan tayo dati buksi mo nga kabulanan. Nani ibubot ka nga nakakukwak to di labang a. Wow. Ito'y tayo ayan ti puspong. Puspong. Ito yung belt uncle. Awan iti di ulo na uncle. Awan tayo di ulo na. Awan. Inig ka na. Amoy Amoy kinkinig. isa-isa. Makapakinak agbal Inig Ka nga puspong. ay nababay. Inig ka puspong ay Ikaw, amo ka ti babang. ay ayaw kapay ay Ramgas ka man. barukong. Oh, sulit. Abaya, Ikaw, urmulan buwilo, tinangilayat. inig ka barukong. Ay, puspong kaya. Sige, idalong mo na. Ang abes ay mababay. Nato yung Hindi tayo tinga. Siyempre, uncle,
kabayag. Uweng. So kasi kayo lagtanta parang pares kayo mga ugalan. Sige, ito balita jay. Sige. Naging Maudi nga sa lutsod ang Bubot. Nag-pee out kayo. Ay, nagpasan. Sige, ilayan ko gano'n. Gamin, no, ang kamay ka nung nagpiak, bayadan na kakanuti 150. Uweng. Sige, laya mo ani hamo at tipabon mga no agpiwes. Sige, laya. Laya mo lang. Inigaman. Mo tipabon ko na nagdadakkel mo dali talaya mo. Kaya pitit ka ba? Ni, naput ko apo, awa manaput ko. Apo pamilya nga nasitnan, dumawa takman isos. At anong Jesus? Isaw-saw ko di kikiam. Alright, palakpakan na Ayan, thank you so much, Uncle Bubot. Ayan, thank you so much, Uncle Bubot. Wala, sige karot, salamat Uncle Bubot. Ipabalon mo di kalugong na, talo di kag-sub-suble. Alam natin ang galing na tanong di Salamat Uncle Bubot, na nakipag-partisipasyon ka na tangang rabi sige, salamat. Uncle Bubot, syempre ako naka-video tayo ti Soleng the Husband at ti YouTube channel. Gusto nga sambutan man na po ang pasalamat iti Ulat family from Italy. Ayan, Astran Kasil Ulat, Faith Kasil Ulat, William Kasil Ulat, Natalie Ulat, and Sir Edward Ulat. Maraming salamat po sa pag-sponsor ng Soleng the Husband Ulat family from Italy. Salamat po. And kami ulit po iti Soleng the Husband from Urdaneta City. Nagtama na po tigayat na mag-imbitar kada kami. In any occasions po, tugtog kami, balik kami dinabiyag, mabalik kami tinataya. Maraming salamat po sa inyo lahat. At muli po nakikiramay po kami sa Alvarado family. Ayan, salamat apo iti Alvarado family, tinasayaat, kanabara panagtaripato yo, kada kami, kan kastamot kada kayo apo, nga bibisitas, relatives, nga umay nakipagladingit iti Alvarado sa family, salamat, iti anos yo, nga nagbuybuya kada kami, tadi na ipaay mi apo, nga napipiksa katawa yo, napipiksa nga palakpak yo, kinasasamit nga isem yo, iso apo, inspirasyon mi tirabaw, tintablado. Or mas kan palakpakan naman apo din eh! Salamat natin Suleng, salamat! Nice!